Hello po sa inyong lahat, magandang araw po. May ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat, ngayong araw na to ay gagawa po tayo ng steam bibingka or sa aming mga Bisaya po ang tawag po dito ay bingkang pinalutaw. So ito na po yung ating mga sangkap. Gagamit tayo ng rice flour. Itong isang ganito ay nasa 3 1/2 cup po ito. Tapos, 2 lata nitong gata, 1 cup ng white sugar, 1 tablespoon nitong yeast, 2 teaspoon ng baking powder, 1/2 teaspoon ng asin. Ito ay optional lang, ito yung dough enhancer or improver. Tapos, gagamit tayo ng 1 1/2 cup ng warm water at saka yung dahon ng saging. At syempre yung ating steamer na gagamitin para sa pagluto nitong ating bibingka. Ngayon, ang una po nating gagawin ay ipapa-activate po muna natin yung ating yeast para makasigurado po tayo na talagang aalsa itong ating bibingka na gagawin. So dito sa ating 1 1/2 cup na warm water, dapat warm po para yung ating yeast ay talagang umalsa. Kukunan po natin ng 2 tablespoon ng sugar dito sa ating 1 cup na sugar kanina. Yan, kukuha lang po tayo ng 2 tablespoon. Ito ay nakakatulong para mabilis po siyang ma-activate. Pagka natunaw na po yung ating sugar, isunod po natin yung ating pampaalsa na yeast. Haluin lang po natin ng konti para matunaw yung ating yeast. Tapos, hahayaan lang po natin to ng mga 3 to 5 minutes or hanggang sa ma-activate siya. Mapapansin po natin, bumubula po yan sa ibabaw mamaya. Itatabi ko po muna. At ang gagawin naman natin ngayon ay paghalu-haluin muna natin itong ating mga dry ingredients. Yan, bubuksan ko po muna itong ating rice flour. Itong version ko pong ito ay para po to sa mga OFW na malayo sa Pilipinas. Kasi yung ginagamit natin ay yung rice flour lang. Kasi wala po tayong gilingan ng bigas talaga dito. Yung typical talaga na ginagawa pagka gagawa tayo ng bibingka sa Pilipinas ay yung bigas talaga tapos pinapagiling natin. Mahihirapan po tayo pagka nasa ibang lugar po tayo, kaya ito po yung ginagamit ko ngayon. Pero magkapareha lang naman po yung kanyang resulta kahit ito po yung ginagamit natin. Ngayon, pwede na nating ihalo dito yung ating mga dry ingredients, yung ating sugar, itong baking powder, asin, at saka yung ating optional. Optional lang po to ha. Kung wala po kayong ganito na dough improver or enhancer, wala pong problema. Hindi po yun makaka-apekto sa ating bibingka. Kung meron po kayo, mas maganda kasi nakakatulong po yan. Yung hindi siya masisira kaagad kahit ilang araw at saka malambot siya. Pero kahit na wala po kayong ganon, basta mauubos nyo naman kaagad yung bibingka na bagong luto nyo, masarap pa rin naman yung ating gagawing bibingka. So yan, pagka napaghalo-halo na natin yung ating mga dry ingredients, bubuksan ko naman itong ating gata. Itong gata natin ay hindi pa rin fresh kasi syempre, wala pong nabibiling fresh na gata dito sa lugar namin. Kaya ito po yung aking alternative na gagamitin. Yan. Ito ay nasa mga siguro 3 1/2 or 4 cups na gata kung susukatin natin. So ngayon, pwede na nating ilagay dito yung ating gata. Pero mas masarap po talaga pagka fresh na gata sana yung gagamitin natin. Pero wala tayong choice kung nasa ibang bansa tayo. Ito po yung pwede nating gamitin. Ayan po, nilagay ko na po yung ating 2 lata na gata dito. Paghahaluin na po natin para hindi magbuo-buo at matutunaw po yung ating mga dry ingredients. Tapos, hihintayin na lang po natin na ma-activate yung ating yeast para pwede na nating ihalo na din dito. Yan, para mas mabilis, gagamitan natin siya nitong ating wire whisk para mas mabilis po natin siyang mahalo at mawala yung mga buo-buo. Kung nasa Pilipinas lang po kayo, tapos gusto nyo itong gayahin, itong ating recipe, pwede rin po kayong gumamit ng tuba or yung coconut wine. Yun po yung gamitin nyo sa pagpapaalsa ng ating yeast. Sobrang sarap din po nun pagka tuba po yung ating gagamitin. Kaya lang, ang kaibahan ng yeast at saka tuba,
yung tuba, medyo mas matagal po yung ating pagpapaalsa. Aabot tayo ng mga 5 to 6 hours. Pero pagka yeast po yung gamit natin, mas mabilis na lang po. Nasa mga 1 hour lang na papaalsahin natin to, ay pwede na nating maluto kaagad yung ating bibingka. Pero pareho lang naman yung kanyang resulta. Yan, haluin lang po natin ng mabuti para mawala yung mga buo-buo. Ngayon, babalikan na natin yung ating yeast. Ayan, nakikita nyo na talagang bumubula na siya. So, ibig sabihin yan ay napa-activate natin yan ng mabuti. So, pwede na natin yang ihalo dito sa ating mixture. Yan, hahaluin lang po natin. Yan, pagka nasigurado na natin na wala na pong buo-buo, natutunaw na yung mga sangkap na nilagay natin, ay pwede na natin tong takpan. Pwede nating takpan ng tela or kung meron kayong cling wrap, yan, tatakpan po natin itong cling wrap. Dapat sarado siya na hindi sisingaw or walang hangin na makakapasok para mabilis pong umalsa itong ating mixture ng bibingka. Yan, mamaya, mapapansin nyo, bubula yung ibabaw niya. Papaalsahin natin to ng 1 oras. Yan. Babalikan po natin after 1 hour. Ngayon po, habang hinihintay po nating umalsa yung ating mixture ng ating bibingka, so ang gagawin natin ngayon ay huhulmahin muna natin itong ating dahon ng saging para dito po natin ilalagay sa ating molder. Itong dahon natin ay malinis na po to. Pinadaanan ko na sa apoy, tsaka pinunasan. So yan, ang gagawin natin, gugupit lang po tayo ng mga ganito kalaki, yung tamang-tamang kasya po siya sa ating molder. Tapos, tutupiin natin siyang ganyan. And then, itupi naman natin ulit. Tapos, ang ganyan lang, parang pa-triangle. Yan, tapos tutupiin ulit natin. Yan, so ganyan po yung kanyang hitsura. Tapos, dito natin siya gugupitin, yung may line dyan. Yan. Para maghugis bilog po siya. Yan. Ganyan po, 'di ba? Napakadali lang pagka ganun po yung gagawin natin. Ngayon po ay titingnan na po natin yung ating pinaalsa kanina na mixture ng ating bibingka. Ayan, sobrang alsa na po ng ating mixture kasi bumubula na po yung ibabaw niya. So ngayon, hahaluin lang po natin ng konti. Yan, kukuha lang po tayo ng mixture dito. Tapos ilagay natin dito sa ating molder. Huwag lang po nating masyadong punuin kasi aalsa pa po to. Para hindi po siya aapaw sa ating dahon. Yan, mga ganyan ka dami para pag umalsa ay tamang-tama po, hindi siya aapaw. Ito ay mga nasa 1 cup kasi 1/2 cup po itong ang ginamit ko na pang sukat. Yan lang po muna kasi ito lang po, mga 3 piraso lang po yung magkasya dito sa aking steamer kasi hindi po siya masyadong malaki. So ngayon, pwede na natin itong isa lang doon sa ating steamer. Ayan po, ilagay ko na po dito sa ating steamer. Tapos, yung takip natin, nilagyan ko din po ng tela para yung moist niya ay hindi mahuhulog diretso dito sa ating mixture ng bibingka. Tatakpan natin. Tapos, lulutuin po natin ng mga 25 to 30 minutes or hanggang sa pag i-check natin, tutusukin natin mamaya ng toothpick kung wala na pong sumasama, ibig sabihin po niyan ay luto na. Yung apoy pala natin ay nasa mga medium to high heat po. Yan po, ipapakita ko sa inyo pagkaluto na itong ating bibingka. Ngayon po ay babalikan na po natin yung ating in-steam na bibingka. Ayan, i-check natin para masigurado natin kung luto na po ba talaga ito. Luto na po yung ating bibingka, so hahanguin na po natin. Ayan po, tatanggalin po natin dito sa ating molder para mas mabilis po siyang lumamig. So ngayon, titingnan po natin yung kanyang texture. Papakita ko po sa inyo. Ayan po, sobrang lambot po ng ating
ginawang bibingka. Yan. Kahit ilang araw po to ay malambot pa rin to. Ito na po ang ating finished product ng bingkang pinalutaw na ginawa ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ito. At sana ay mag-like, mag-subscribe, mag-share po kayo. Sana ay i-click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!